Sa Bagyo, siyempre yung Bagyo, lagi nang kaming daanan ng Bagyo. From pagkagaling ng Leyte, pagkagaling ng Pacific Ocean, Leyte or Moc, dadaan talaga ng Romblon yan pag hindi lumihis pataas o pababa. Ang isa naming pinoproblema dito, yung tubig namin. Yung tubig namin. Kasi usually this is the problem of an island municipality, yung tubig. Magre-rely ka lang talaga sa ulan or meron man kayong source, maliit. Pero ngayon, nagagawa na rin namin ng paraan because kami mismo ang munisipyo, we have our level 3 water system, ang munisipyo. Ang medyo problema lang namin, hindi kami makapasok ng husto dito sa bayan because it is being served by the Romblon Water District. So hindi kami kaagad-agad makapasok. But eventually, hopefully, these coming years, if not this year, we will be able to solve our problem with the